Alright, igluluto na siya. Ako nagluluto mga kainong, inuuna ko, kalala kapag kagata, inuuna ko ang luya para magkalasa siya. Isunod natin din yung bawang. Tapos isunod. Yan, gigisa lang natin yan. Tapos, isusunod natin dyan ay kamatis. Pag nagluluto ako ng gata, lalo na kapag may hipon, lalagyan ko ng kamatis. Kaya gigisa lang natin yan mga kailong. At habang nagigisa tayo ng ating nilulutong pang-ulam, magsaing na rin tayo. Hindi ako ngayon kasi hindi ako nag-rice cooker kasi may issue yung rice cooker ngayon dito. Lado ko na lang muna sa sinamang sa akin. Yan. After nyo, lalagay na natin yung hipon. Lagyan na natin yung binalatan natin hipon. Binalatan ko natin siya kasi para hindi na pahirapan kumain. Hindi siya babalatan, di ba? Kasi balat na siya. Lagyan natin siya ng paminta. Tapos patis. Wala akong bagoong patis na lang. Yan, tansyado na. Takpan mo siya.
Ayan, kumukulo na yung aking sinaing. So, hihinaan na natin yung pagkahina-hina para hindi masunog. Pwede natin lagay yung sitaw. Tapos ang ating kalabasa. Malinis naman yung kamay ko guys kasi nagugas naman ako. Kaya pag nagluluto pa, laging basahin kamay mo kasi kailangan maghugas. Yan, nakaloli yung malang to. Tapos pag medyo nagisa mo na siya, sama ng konti yung apoy. Ayan. Igisa-gisa mo lang siya guys. After nyo, lalagay natin yung yung gata. Since wala tayong bagoong, lalagyan na lang natin siya ng Knorr cubes na fish. Kakalat mo lang siya ng ganyan. Wala tayong bagoong, ito na lang pampaangat natin ng lasa. Lalagyan nyo yung sili, ganyan. Amo ilalagay yung gata. Ayan. Coconut milk ang ginamit ko. Ayan. Tapos hintay mo lang yung kumulo mga kailong. Okay na rin yung ating sinaing. So, pagkainin ng sinaing natin, malamang luto na rin yung ating ginataang sitaw kalabasa with hipon with shrimp.
Lakasan natin ng konti yung apoy para pag malakas yung apoy kasi madaling mag-evaporate yung sabaw. Ayan. Tignan lang natin kung tignan lang natin guys kung nag-balance na yung alat at saka yung linamnam at saka yung tamis ng gata. Yun. Sarap. Hindi ako naglolo ko guys. Mga kailong, hindi ako nagbibiro. Masarap talaga siya. Kailangan kasi pag nagluluto ka, hindi mo isasaalang-alang yung panlasa mo, kundi isasaalang-alang mo yung panlasa ng mga kakain din. Kasi hindi naman pare-pareha sa mga panlasa natin. So, lalo na ako, ang panlasa ko sa alat matapang. Kahit konting alat lang, so matabang yun para sa iba. Kaya, yun. Sa akin, ito, okay na tong lasa na to. Kaya tatapangan natin yung alat. Dadagdagan pa natin yan ng konting patis. Kasi, yung mga kasama ko sa bahay, iba yung panlasa nila sa panlasa ko. So, dagdagan pa natin ng konting paminta para yung spicy niya medyo maanghang konti. Kasi guys, natuklasan ko based on my experience, natuklasan ko na yung paminta kapag sinasama mo sa apoy, I mean sa pagluluto, sa init, na-expose siya sa init, lumalabas yung kanyang spice, pagka-spicy. Yung anghang na lasa. Kaya yun. Yan. Patutuyuan lang natin ng konti yan. Yan, luto na yan mga kailong. Masarap sana ito kung may bagoong. Kaso wala akong bagoong. Bagoong alamang. Yun na, matapang na yung ganyang alat. Tsaka yung pagka-seafoods niya, malalasahan mo. Kasi dahil dun sa nilagay nating fish snorkel. Alright. Okay mga kailong, yun na, pwede na natin patayin yan. Kasi ayaw naman natin masyadong luto ang gulay. Yan. Yan ang aking ginataang kalabasa sitaw with hipon. Yan. Kung nag-enjoy kayo sa aking videos, please follow my FB account. And antabayanan nyo lang po, like and share and heart po sa aking mga videos. Maraming salamat po mga kailong.